ng masisilungan kasama ang kanilang mga pamilya. Nakakain na sila ng almusal. At sa ngayon, kanya-kanyang pilihan muna, Kuya Melo, dahil nakita tayo nagtitinda ng panisal dito sa labas ng Salvani Evacuation Center, may pipili pero marami ang naghihintay ng pagdating ng ayudang pagkain mula sa pamahalaan ng Maynila. Kasama rin sa inaantabayanan nila yung tulong naman na magagaling sa Department of Social Welfare and Development pansamantala habang gumagawa sila ng paraan para makapagpatayo ng kanilang mga bahay at pansamantalang may matutuluyan muna na maayos-ayos kumpara sa sitwasyon nila ngayon. Yung laman sa piano, yung iba, yan, naghihirap sila. Yung iba naman, yung mga nagkaaway-away, kape, kaperahan daw at kapilgerihan. Ay, ibang klase. Yung nakita ko yung isang nakausap ko rito, yung isang kape nila pinagatian ng 3 tao. Yung mga kalahati, pinagdagan ng 14 pesos. Pagkatapos, ininom pa silang 3 tao para mapagdasa habang naghihintay ng makakain. Ay, marami sa kanila kasi hindi na nakapagligtas ng mga gamit. Yung habang 85. mga bahay. Yun ang kasunod-sunod na solusyon ng mga kababayan sa bahagi ito ng lungsod ng Maynila. Ako si Paliwagan sa GMA Super Radio, Ilawati, dapat. Melo del Prado sa Super Radio, DCW. Sadan.